Gutang? Siguro napanood mo rin yung napanood ko, ano? Parang, ano ba yan, Tang? Si Tarzan. Ay, taka! Nabitay. Ay, may pinakita po si Boy Pindot sa app namin na screenshot ng Tarzan na napanood ni Tang Henyo. Tang, yan ba yung napanood mo, Tang? Ay, parang yun na nga yun. Zero ang buton. Bakit walang damit, Tang? Opo. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Oops! Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Shout out pa rin sa'yo, Kabisyo. Sa mga oras po na ito ay feel na feel. Ba! Wala kang karapatan tanggapin yung tawag ng nanay mo, akin lang. Charot. Kaya mo i-playback yun. Tapos, i-slow mo. Iba yung mukha mong yun, te. Nakakaloka yung tsura mong yun, te. Maganda yung rehistro dito sa amin, bagong speakers na. Talaga ba? Nice. Yes, hindi namin siya makakalimutan kasi yung buntis, sukang-suka sa kinakain namin. Tama. Yun. Tama. Yun. Tapos sabi ni Chuper, tama. Doon nga, yun sa butuan. Sabi ko, anong butuan? Sabi niya, butuan Isabela. Alam mo yun? Ano ngayon kung ang puti-puti ng ipin mo? Tanga ka naman. Sabi niya po, tama. so much confidence, ah. Tama. Ano pa siya? Sa butuan yun. Sabi ko, butuan? Iba naman yun. Butuan Isabela. Download mo na Kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GB good vibes dahil dito walang hate, love lang. Always your number one. SM radio station. Love radio. Love lang.